Sige Mayor, baka po meron ka pong mensahe po para sa ating mga ahensya at sa public po, sa mga taga MacArthur. Yes po. And unang-una, nagpapasalamat po ako sa pagpunta nyo rito. For clarification lang po naman yung ginagawa ko para yung mga issue dyan sa mga social media para magklaro po. Hindi niya abong tupuhan MacArthur. Gusto ko lang maklaro ang atanan. Nadiri kasi ako nga masuspended ako tungod la ira karuyag itong iba. May nakita balaod na ginsusunod. Yung susunod tayo national nga balaod, may lewat local nga balaod na ginsusunod ka. About kasi itong business permit, may kita balaod na ginsusunod. Dire kita pwede magpatuga-tugala. May na kita tinatawag nga anti-red tape authority. Itong ARTA. Itong Republic Act 11032 is of doing business to streamline government process. So, dire kita itong pwede mag-delete. Unless, kompleto yung right ang mga documents. Kompleto yung right mga requirements. And then, may na ko lang sa sample kasi iyo. Hangatan na niya na mamatid bungtot MacArthur. Bangin na kasi ka mo nga masayon la itong pag-suspend or masayon la itong pagpa-stop. Ini mo pwede kayo makaklaro ini. May na example ha iyo, Minglanilla, Cebu ha? Minglanilla, Cebu. Na-suspended dito ang hira mayor, vice mayor, nga ng councilor for 1 year. 1 year kasi ito yung nga na-suspended. Tungod, ano rin nila pag-issue ang business permit. I-delete nila. So, na-suspended nila in 1 year. Kuha na nila administrative case. Ang reason kay kay tungod nga ang pag-deletehan, ang locally denied ang necessary permit. So, ira na nga niya ako gimbantugan una nga, mga kontrapartido nga na-suspended ko na ako. Wala ito kamatuoran, di rin ako suspended. Kaya nasunod ako balaod. Wala na balaod niya di susunod. Tikang ito nasyonal, tikang liwat itong ordinansa, itong bungto, itong MacArthur. So, ini nga aton din kaka-oristoryahan, about marama ko may dahin nagpapaliwag pa politika. Kaya sometimes po, itiragin highlights la, poros nga diya ako. Pero may dahin mga na kalabutan ng unang administration kaya nga di rin niragin highlights. But of course, ako lang, nagpapaliwanag ulit ako for clarification nga, in my part, as a local government unit of MacArthur, nataganap niyo yung inside at pagpaliwanag it akong katungod. Kay limited kasi it akong katungod ini. Kay this is a mining act. Their national agency ini. Pero pag ani natakon LGU, local government unit, may na naging papatuman nga ordinansa, which is nagko-comply man hirahan amon mga ordinansa. So, waray ko katungod pag-deny or pag-issue itong business permit. So, akong panawagan na hira, ito akong para inigihapon man ini ang mga pag-employo. And aton la, to observe ang panginano nga exact on implement ang mining, ang tinatawag nato niya responsible mining. Amot ang pangako, nganit aton bungto. Kaya para inigihapon, income generating, naka-income ang gabi aton bungto. So, kung national manggod ini, kaya kung din local, ako na mamati ako matag mga naingat, tanan nila na mamati ako. Pero, tungod manggod, may na manggod, permiti ka nga national agency, ako na sunod lihapon ako. Sugadla ito na ako, nag-istorya